welcome back to my channel, Jjtips Vlog. And for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng ating badge, stickers, or emoji na gagamitin natin sa ating join, kung may join membership na kayo. So, alam to sa mga meron ng join membership at sa mga hindi pa marunong paano gumawa ng mga badge, stickers gamit ang iyong cellphone. So, ituturo ko yan sa inyo guys. At syempre, ituturo ko din sa inyo ano ang size ng 1 MB. Kasi required ni YouTube doon sa mga picture or mga stickers na ilalagay natin doon sa ating mga badge or emojis is 1 MB. Mga-arty kasi siya eh. So, syempre kailangan natin ang mga apps na ito kung gusto mo ng mga may mga mukhang mga stickers. So, kailangan natin ng ER emoji. Kung wala kang ER emoji, pwede ka mag-download sa Play Store ng Avaton. Gamitin din natin si PixArt. At syempre, ang Lit Photo. Ayan. So, gamitin natin siya para mag-edit ng ating mga badge or emoji. So, kung gusto mo malaman yan, please keep on watching. In PixArt, click plus button. Choose white background. And then next is add photo. Then select cutout. Mas maganda ang gamitin nyo is itong outline. Pag maliliit yung mga picture, manual yung gamitin mo para mas maganda makukuha niya. Pang malakihan na kasi yung yung automatic. Pag mga maliliit na picture, manual mo na lang. Tulad niyan, 'di ba? Walang kalat. So save. Tinanggal na natin yung background, kinat natin yung background. Then the next guys, lalagyan natin yan ng border. So click natin tong border. Black. Then nipisan natin text. Ayan, number 4. So, itap lang natin dito guys para mauusog pa natin siya, ma-move. So, wag nyo munang i-check kasi hindi pa tapos mag-edit. Tsaka nyo na i-check pag tapos na. So, ang gawin nyo, i-move nyo lang yan. Then, add text tayo guys. Add text. So, maglalagay tayo ng hi. Ayan. Then, color. So, mamimili kayo ng color guys na gusto nyo. So, pwede kayo mag-gradient, yung dalawang color combination. Then, huwag kalimutang mag-stroke para ma-highlight yung ating text. Ayan. Masyadong malaki. Then, yung font, papalitan natin ng malaking font. So, hi! Ayan. Stroke lakihan. Then, tap ulit. Stickers, kung gusto mo ng mga sign sticker, lagyan mo siya. So, for example, mag-search tayo ng flowers. So, ayan. May flowers tayo, guys. Ilalagay natin siya dito sa ganyan. So, i-check na natin pag okay ng ating ang ating stickers. So, susunod natin is effects. Ang effects na unang ilalagay natin is saturation. Ayan. Then, check. Effects ulit. Then, high definition. Ayan. Check. Then, isave na natin. Save sa ating phone. Save. Ayan. Ganun lang kadali. Text. Add text tayo guys. Text. Kanina is yung pangalan niya yung Isher Christine. So, ang ginawa kong logo sa kanya is A. Pwede tayong gumawa ng logo. Ilalagay natin sa ating badge. Ayan. Then, hanap tayo ng font. So, for example, itong font na to. So, lakihan mo lang siya. Then, text ulit. Kasi Isher and Christine yun yung ginawa ko. So, K.
then black, then i-move lang natin siya. Pwede kayo mag-combine ng name, pwede nyo ilagay sa inyong badge area. So ayan na siya guys, pwede natin palitan yung color ng anong color ba yung gusto nyo. So gusto ko ng yellow, so pwede natin siya lagyan ng yellow. Ito ding letter K is yellow. Then lalagay tayo ng ayan, stroke. So itong K, usog natin para magpantay sila ni letter A, para walang, so ganyan, usog mo lang yan sa letter A. Ayan, ayan. So ayan, pwede na yan magiging badge. So lalagyan natin siya ng line, pwede kayo mag-search sa stickers yung mga line na gusto nyo. Lagyan natin siya ng line para lalong gumanda. Ito lang in-example ko guys kasi kanina ko lang to ginawa. Ayan. Then sa itaas ng name, lalagyan natin ng e-shares and Christine. So, ilagay natin siya dito sa taas sa ibang color guys. Ayan na lang green kasi parang pantay-pantay. So, ayan, pwede na siyang magiging badge ng channel nyo. So, i-combine mo lang yung name mo para yung first letter ng name mo para magiging logo mo. So, ganyan yung ginawa ko sa isang nagpagawa sa akin. So, ginawa ko na din siyang example kung paano. Then, susunod is, check na natin yan. Then, lalagyan natin yan ng effects. Ayan. So, saturation. Check. Then, effects again. High definition. Check. So, ayan. Pwede na siya nating i-save sa ating phone. Pupunta tayo sa ating open let photo app. Ayan. Select resize photos. Then, i-click natin yung ginawa natin na logo at saka yung ginawa natin sticker sample. Then, check. Then, pwede nyo palitan dito yung size guys. Kasi ang 1 MB, ang size niya is 700 times 1050. So, yan ang nilagay ko. Then, start resizing. So, okay na siya, na-resize na siya. Punta tayo sa ating YouTube para example natin kung gagana ba yung ni-resize natin. Emoji, select image, browse. So, doon tayo sa let photo, album. So, nandito na yung ginawa kong badge at saka yung sticker. So, titingnan naman natin siya sa ating YouTube. So, ayun, nakapansin nyo. Ayan, nandyan na yung ginawa natin. So, ganun lang kadaling gumawa ng badge at saka stickers. So yun na guys, thank you so much for watching, and please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more updated videos. And syempre guys, please connect to my Pepsi Family Adventure. Nilalagay ko yung link na sa description box below, so pwede nyo silang puntahan. So thank you so much guys.